Pinoy Bus Driver TV. Good morning, Sir Mark. Ano? Ito sa kabahan ng Limbanan Governesor. Ito na nakakit pa sa Emilig Stopping na. Dahil na lupit-lupit. Brian Lyle. Si Zidonski. Terry. Si Mamader. Next vlog.
Tama ka daw? Baliw nung balik sa boss. Kaya ko sa tunga kay baliw mo mga buwan. So, ito ba na ba? Kaya karton ba? Kaya karton? Kaya karton ba? Kaya ba? Terus kemana? Sa may yanan. Ya.
Lao. Ito yung mahaw pa mga buwan. Kaya, may butang. Kaya na pala. Pusi ka tayo. Kaya lang. Umardalakon tayo yan. Umardalakon. Pusi na tayo. Lagi ito, may upusin kasi ginagawa pang kasada dito. Sa mundo ng Sipukot, Tarak.